wala lang may... Kasi lang yung buhok nun. Hindi na rin original yung black. Oo, hindi na daw yung original ganun. Dahil palitan ko lang. Hindi ko marinig yung boses ko po. Oo, naman. Kailangan na palitan yung motor. Wala nang clearance, halos tukod na. Halos tukod na, wala nang clearance eh. Pinipis na nga itong gamit ko, walang clearance. Kaya pala mahirap makapanda rin. Ano mo, bangsa, tama na rin oh. Ano nga tama na. Ayan. Tama. Okay. Pero naging talaga problema niya, kaya mahirap panda rin. Ang barbula, kasi wala nang clearance. Pero kung kaya mo ng budget na bumili ng camshaft, para may sabay na, wala akong budget. Madali siyang panda rin. Para mabilis lang panda rin. Ibabalik na lang ulit natin yung camshaft kasi wala pa pong budget na magkawas tayo ng kit. Yung spring, wala na, 4 na piraso yan eh. Wala na eh. Yung guide sa spring dito sa loob, wala na. Kailangan palagyan ng Mas maganda mayroon para may balik natin sa stock. Tapos yung barbula, papalit na rin tayo ng GP na yung original na barbula. Ito lang naman dalawa yung exhaust. itong dalawa. Kasi yung intake, original pa yung intake eh. Tsaka yung shim. Okay pa naman yung SIM. Oo, parang nag... Okay. Ito nga pala yung nawala. Hindi na ikabit siguro. Dito yan, sa ilalim. Apat na braso. Vitamin B3 with regular use.
stage, mga guests, na mararamdaman nila tapos na. Wala ka na nakaramdaman. Kaya madaling sabihin sa akin, sa magulang mo, kaibigan mo, ikaw lang talaga ang makamove ko. Lapit na. Dito, siyempre observe pa rin ng safety protocols habang nag-iinuman ang paligid na sa Hindi ka na rin nagsasara eh, no? Magkakapon. Napansin niyo ba ang tourist complex? Ang muli. Kabila. Yan. Biyahe, ito nakalive. Ha? Nakalive. Nagbiyahe ba? Oo. Pauwi na oh. Dito.
Yan na yung pagkapagpipilya pa. May mag-aalaw kasi paglaki. Okay. Gagawin mo na yan, oh. Kaya para matapos na